Ali, aga mo namang tumawag. Hoy, mahal na prinsesa. Baka naman gusto mo nang bumangon dyan sa higaan mo, no? Maaga tayong aalis, te. Nakaredy na ako, tapos ikaw kakagising pa lang. Paano mo naman nasabing kakagising ko lang? Ay, girl. Sobrang obvious sa boses mo. Hulaan ko. Nakapikit pa mga mata mo habang kausap ako, no? Nakakainis ka. Bumangon ka na kasi dyan. Bahala ka. Iiwan talaga kita. Ikaw pa naman may idea na mag-hike-hike tayo. Tapos, nauna pa ako mag-prepare. Mauna, sige na. Lalabas na ako ng kwarto. Buti naman. Ibababa ko na to, ha? Bilisan mo, girl. Baka maging drawing pa yung plano natin ngayon. Ito na nga. Bye! Anak, gising ka na ba? Kising na po, ma. Ay, pwede bang pumasok? Di naman po nakalak yung pinto. Ay, buti naman at gising ka na. Gigisingin sana kita eh. Baka maliit ka sa hike nyo. Katatawag nga lang po ni Ali. Nakapagluto na ako ng almusal. Yung pampaligo mo, ihahanda ko na lang habang kumakain ka. Yung mga dadalhin mo, nakaredy na ba? Nailagay ko na po sa bag kagabi, ma. Ay, yung isusuot mo, ihahanda ko na. Ma, ako na. Hindi na anak. Ako nagagawa nun para makakain ka na. Baka maiwan ka na mga kasama mo. Ay, sige na nga, ma. Ihatid pa ba kita? Ma naman eh. Kaya ko nang pumunta rin ng mag-isa. Bakit ihahatid niyo pa ako? Ginagawa niyo naman akong bata niyan eh. Hindi naman sa ganun anak. Gusto ko lang talagang makasiguro na okay ang pag-alis mo. Eh syempre bundok yung pupuntahan nyo. Ma, 23 na po ako. Kaya ko na yung sarili ko. Ano na lang iisipin ng mga kasama ko pag nakitang ako lang yung may kasamang nanay sa meeting place namin? Pasensya ka na anak. Mabuti na rin at sinabi mo yan para alam ko kung ano yung iniisip mo. Hindi ko naman po minamasama yung pag-aalala nyo sa akin. Ang sinasabi ko lang po, magtiwala rin kayo na kaya ko nang gawin yung mga bagay nang ako lang mag-isa. Kasi paano naman po ako matututong tumayo sa sarili kong mga paa kung lagi na lang po kayo nakaalalay sa akin? Naiintindihan ko anak. I-message mo na lang ako kapag nakarating ka na sa meeting place nyo ha. Kahit yun lang anak. Gusto ko lang makasigurong safe ka. Okay lang ba yun? Ay, sige po ma. Salamat anak. Ay siya nga pala. May iba ka pa bang kailangang dalhin? Wala na po ma. Okay na po lahat. Dear love, ako si Bianca. 1 taon pa lang mula nang graduate ako sa college. Mag-iisang taon na rin ako sa trabaho ko at marami na ako naging kaibigan doon. Kasama na nga ron si Ali. Madalas sila akong inaaya kung saan-saan tuwing wala kaming pasok. Nag-hike kami, nagta-travel. Maswerte ako dahil yung kinikita ko sa trabaho, pwede kong gastusin para sa sarili ko. Hindi ko kailangan magbigay ng malaki sa nanay ko dahil may sarili siyang pera. Retired teacher si mama. Pero dahil hindi siya sanay na walang ginagawa, nagbukas siya ng mini grocery sa harap ng bahay namin. Nandoon lang siya maghapon. Pero kahit busy siya ron, hindi niya nakakalimutang asikasuhin ako tuwing umaga. At kahit sa pag-uwi ko, ewan ko, pero parang wala siyang kapaguran sa ginagawa niya. Girl, ano yung baon mo? Pinabaunan ako ni mama ng breakfast. Hindi na kasi ako nakakain sa bahay kanina sa sobrang pagmamadali. Bakit? Tinanghali ka nagising? Ganun na nga. Weh? Kala ko ba ginigising ka lagi ng mama mo? Ay, yun na nga. Sinabihan ko kasi siya na wag na akong gigisingin. Sabi ko, kaya ko na. Nag-alarm na lang ako. O ano nangyari? Tinanghali ka nagising. Kung minalas-malas ka pa, baka hindi ka na nakapasok. Ano ba kasing meron? Nagkatampuhan ba kayo ng mama mo? Hindi naman. Gusto ko lang masanay na hindi siya laging nakaalalay para matuto ako. Paano kung gusto ko nang bumukod? Iiwanan mo na yung nanay mo? Ali, darating din naman talaga yung time na magkakaroon na ako ng sarili kong pamilya. Maiintindihan niya naman siguro yun. Pinagdaanan niya rin naman yun noon. Okay, gets ko. Pero, di ba parang masakit din yun sa part ng nanay mo?
Syempre, love language niya yung asikasuhin ka. Sa tingin niya siguro, yun na lang yung magagawa niya para sa'yo. Kasi kumikita ka na ng sarili mong pera. Masaya sa pakiramdam na may nanay pang nag-aasikaso sa akin. Pero gusto ko lang talaga matuto maging responsable. Yung ako na yung gagawa ng mga bagay-bagay para sa sarili ko. Okay, gets kita. Pero, huwag mo sanang ipaparamdam sa mama mo na parang hindi mo na siya kailangan. Masakit kaya yun. Ikaw rin, baka magtampo mama mo sa'yo. Malawak pang unawa ni mama, kaya imposibleng mangyari yun. Girl, di mo sure. Yung mga ganong edad, patampuhin na talaga yun. Check mo rin mama mo kung okay siya. Grabe ka naman. Gusto ko lang naman matuto maging independent. Pero hindi ibig sabihin nun, mawawalan na ako ng pake sa nanay ko, no? Love ko kaya siya. Ayun naman pala eh. Pero alam mo, sa totoo lang, kung ako lang yung may nanay pa at ganyan niya ako asikasuhin, magiging sobrang saya ko talaga. Sarap kaya sa feeling na may nanay ka na inaasikaso ka. Nasasabi mo yan kasi matagal ka ng independent. Eh ako, bago pa lang natututo. Ayoko namang masabihan ako balang araw na walang alam sa buhay kundi kumain lang at matulog. Dahil may nanay ako na gumagawa ng lahat para sa akin. Pag natuto na ako, si mama naman yung pagsisilbihan ko. Maganda naman pala yung rason mo eh. Pero klaruhin mo yan sa nanay mo para hindi magtampo. Kawawa naman si tita. Naintindihan ko rin naman yung tinutumbok ni Ali. Kaya kinausap ko si mama at ipinaliwanag na para din sa ikabubuti ko yung gusto kong mangyari. Gaya ng inaasahan ko, naintindihan din naman ako ni mama. Okay lang yun sa kanya pero sana raw, hayaan ko pa rin siya paminsan-minsan na gawin yung mga nakasanayan niya. Pumayag naman ako. Nasaan na yun? Ma! Oo, bakit anak? Ma, nasan po yung mga marurumi kong damit? Nilabas niyo po ba? Maglalaba kasi ako ngayon. Isasabay ko na yung bedsheet at mga punda. Ay, wag mo nang alalahanin yun, nak. Nalabhan ko na kahapon. Nakasampay na sa likod. Tutupiin ko na nga lang mamaya. Ma, Oh, bakit? nakalimutan niyo na po ba yung usapan natin? Hindi ko naman nakalimutan yun, anak. Pero baka naman pwedeng hayaan mo muna akong gawin yun hanggat kaya ko pa. Malakas pa naman ako, tsaka… Ma, nag-uusap na po tayo, di ba? Nagkasundo na po tayo tungkol doon. Ako nang bahala sa laundry natin. Anak, ngayon lang naman. Eh, kailan pa po ako matututo kung ganyan po lagi yung sasabihin niyo sa akin? Ayaw mo na bang pinagsisilbihan kita? Alam ko namang pagod na pagod ka sa trabaho mo pag uwi dito, kaya gusto kitang tulungan. Kaya ko pa po, ma. Maniwala po kayo. Bigyan niyo lang po ako ng pagkakataon, please naman. Alam ko rin namang pagod kayo sa tindahan at kailangan niyo rin ng pahinga. Kaya ko naman yun, anak. Pwede rin naman po tayong magpalaba kung sakali. Sa dami ng marurumi nating damit, siguradong sasakit yung likod niyo pagkatapos nun. Bakit pa kailangan nating gumastos kung kaya ko pa namang gawin yun, anak? Ma, please. Kailangan na po nating baguhin yan ngayon. Nagkakaedad na po kayo, oh. Hindi na kayo dapat gumagawa ng mabibigat na gawain. Kung ayaw niyo po na magpalaba tayo, edi ako na po yung gagawa. Hindi, ako na. Huwag mo namang ipamukha sa akin na humihina na yung katawan ko. Maraming pa akong kayang gawin. Naiintindihan ko po kayo, ma. Eh, pero paano po ako? Mas gusto niyo po ba na tumanda na lang ako na walang kayang gawin sa mga gawaing bahay? Gusto niyo po bang masanay na lang ako na laging may gagawa nun para sa akin? Ma, darating din po yung araw na magkakaroon ako ng sariling pamilya. At tulad niyo, magkakaroon din ako ng anak. Ano pong ituturo ko sa kanya? Yung maging tamad at iasa na lang sa akin lahat? Kaya please, ma, hayaan niyo na po muna ako. Kasi kung hindi niyo pa rin ako pagbibigyan, baka kailangan ko na munang bumukod niyan. Huwag naman, anak. Huwag mo kong iiwan dito na mag-isa. Ayoko rin naman pong gawin yun, pero please, ma, pakinggan niyo rin naman po muna ako. Kahit ngayon lang. Eh kapag kaya ko na at sanay na ako, hahayaan ko na po kayo ulit. Pero sa ngayon,
Gusto kong matutunan lahat ng ginagawa niyo para maranasan niyo ring magpahinga at mapagsilbihan. Matapos ang usapan namin ni Mama, sa wakas, nakinig din siya sa akin. Natakot siguro na maiwang mag-isa pag bumukod ako. Kahit na ang totoo, wala naman talaga akong balak na gawin yun. Hindi ko minamaliit yung kakayahan niya na gawin yung mga mabibigat na gawain sa kabila ng edad niya. Pero gusto kong maging matatag tulad niya para pagdating ng araw, pwede niya akong kapitan kapag hindi na niya kayang mag-isa. Ma? Sorry anak, nagising ba kita? Okay lang ma. Babangon na rin naman po ako. Umidlip lang. May hinahanap po kayo? Hindi ko kasi makita yung maruruming damit mo. Maglalaban na sana ako eh. Huwag ka nang magtangka, ma. Alam ko na po yan eh. Naisip ko nang gagawin mo yan ngayon. Kaya nagpa-laundry na ako kahapon. Hindi mo po ba napansin na wala na rin yung marurumi mong damit? Ha? Ay nako, masisira yung mga damit. Ano na naman ang naisipan mo at pinalondry mo pa yung mga yun? Dagdag gastos pa yun anak. Ayos lang po, ma. Kaya naman po eh. Basta ma, mula ngayon, gusto ko nagpapahinga kayo kapag Sabado at Linggo. Buong week na nga kayong nagtatrabaho. Saka, ma, meron pa pala. Ano na naman? Huwag na po kayo magluto ng tanghalian. Kain na lang po tayo sa labas. Bakit? Nagsasawa ka na ba sa mga luto ko? Hindi naman po sa ganon. Pupunta lang po tayo sa mall. Ipapasyal kita, ma. Magpapasalon din tayo tsaka manunood ng sine kung may magugustuhan kayo. Kaya doon na rin po tayo kakain. Ay talaga anak, ay ikaw naman, hindi mo sinabi agad. Magtatampo na sana ako sa'yo eh. Ikaw talaga, ma? Ang bilis-bilis mo nang magtampo. Pasensya ka na anak. Alam mo naman ang mama. Ay ano nga pala yung susuot ko anak? Kailangan ko bang magsuot ng magandang damit? Kahit ano po, ma. Basta komportable po kayo. Ay, salamat anak ha. Ganito pala yung pakiramdam na ikaw yung nag-aaya sa akin na lumabas para mamasyal. At magpapasalon pa. Deserve mo po yun, ma. Kulang na kulang pa nga po yun para sa mga nagawa mong sakripisyo para sa akin eh. Basta ang usapan, ma, hindi ka maglalabas ng pera ngayong araw, okay? Akong bahala sa lahat. Okay anak. Ay na-excite naman ako bigla sa sinabi mo. Ang swerte-swerte ko talaga sa'yo. Sus, si mama naman. Binola pa ako. Totoo yun anak. Narealize ko rin kasi nitong mga nakaraang araw kung bakit gustong-gusto mo na hayaan na kitang matuto sa mga gawaing bahay. Nung pinapanood kita kung paano maglinis, mag-ayos sa mga gamit mo, at masanay gumising ng maaga para mag-asikaso ng pagkain, wala akong ibang naramdaman kundi saya. Kasi naiintindihan na kita. At proud na proud ako sa'yo anak. Kahit kasi isang beses, hindi ko nakita sa'yo na hindi mo gusto yung ginagawa mo. Hindi nga ako nagkamali sa pagpapalaki ko sa'yo. Anak nga kita. Dear love, masaya pala sa pakiramdam kapag unti-unti ka nang nakakabawi sa taong may pinakamalaking sakripisyo para sa'yo. Mahal na mahal ko si mama, kaya nag-effort ako para makabawi sa kanya. Gusto ko rin iparanas sa kanya na siya naman yung ginagastosan at yung inaalagaan. Dahil kay mama, narealize ko na hindi pala ganun kadaling maging isang ina. Lalo na kung darating na yung punto na gusto na ng anak na matutong tumayo sa sariling mga paa. Pero pwede naman palang patatagin yung sarili habang pinipili pa ring mahalin yung taong dahilan kung bakit sa buhay patuloy kang lumalaban. Metro's #1 Love Radio.
sake!